Karing maawis na kami to apo kadagiti special occasion show apo. You can just contact us or si Kuya Orlando pa apo. Iti panagmaymaysan sika malaglagip ko tiyak man lang maiwagsi di sumiplo akarayo ilangin ibigtitwe iti asul alangit mabasa kanagan mo kas layarkus na uli sa diwa apuloy mga prusto'y bibig ko mangikot arsaas adalailo nasuri nga inas niliwatay to'y puso sikat na marusing to'y tarayo iti panagmaymaysan latawa isut silaw ko di makentay anam nama matagikuwa taayat mo intun tumpeng tiyan daw bukutan tuti nagsak ibuk-ibuk tuti langit ang nanayon nga kaya sa diwa puloy mga prusto'y bibig ko mangikot arsaas ang nalailo nasudi nga inas iniwatay to'y puso sikat na marusing to'y karayo Yes, basta ka na dito ay lang. Kung ka nakapit niyo, son sa natin kita kinakaragan powered by WBS na rin sounds. Again, Barangay Pulburana and Power Lovers Northern. Hinto tumpeng tiyan daw bukod tanto niragsak ibuk-ibuk tuti langit ang nanayon nga ayan sa diwa puloy mga puso bibig ko mangikot arsaas ang nalailo nasuri nga inas iniwatay to'y puso sikat na marusing to'y karayo kung tengpian daw bukod diragsak ibuk-ibuk tuti langit at nanayon nga ayan at nanayon nga ayan at nanayon nga ayan
Alright, natapos yung request na po ni Kuya Orly. Dispensary na po ito medyo pagkamalian na Kuya.